Next is Johnny Antelone of the Philippines. Eh! Mojo mo nga pala. Lalaki noon, lalaki ngayon. Puro mention. Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulo at ngayon dadaan natin ang issue at drama ngayon. Gagatasin natin to tulad ng panggatas natin na sobrang tagal. Sila ang baka na lagi may nilalabas na likido. Di ko alam bakit. Pero diba, pupunta ang langaw syempre sa pinakamasarap na basura. Kahit wala akong pakin, mas nalalaman ko agad-agad dahil sa inyo. Mas malakas pa yung manggatas kaysa sa akin eh. Ito, pinost ni Camille. Gusto. Oh, dami sinabi kaya natin speedrun to. Gusto natin sa mga isip ko sa mga sa atin. Gusto mag-check din sa akin sa mga kaibigan ko. Ano ba na yung mga isip ng babae. Pero kung iba sa pinsan niya na kanya sa mga ko para makarating sa sabihin niya. Tingnan mo to yung ganda ng babae. So nawas na ay ang sa bahay natin kasi hindi pa na isip ng tao sa inyo. Hindi ba na siya sa bahay natin ay pangit na influence niya kay Jayzam. Wait lang. O sige, stop mo muna yung speedrun pa. Bakit parang mas sinisisi pa niya yung pinsan ni Jayzam kaysa kay Jayzam? Nasa ba yung titi ng boyfriend mo nasa noon ng pinsan niya? Yung dapat nasisihin mo dito yung boyfriend mo, hindi yung pinsan niya. Kahit ano pang impluensya niya, ang simulat sa pool niya na may kasalanan niyan ay yung lalaki, yung boyfriend mo. Basta may nangyari sa hotel, nagkainuman, sensya na, wala talaga akong pake. Nakakatawa, no? Na kahit may pinagdadaanan siya, never niya ino-open dun sa kanyang girlfriend. So, ibig sabihin, ikaw may problema dun sa lalaki kung ayaw i-open up sa'yo. So makalipas na ilang panahon, okay kami. Pero wala ka sa family sa bahay kaya walang gagabay, which is mali dahil magulang talaga dapat pinakikinggan sa lahat. So parang kami lang ni Jayzam mga andito matanda sa bahay, tapos lahat puro bata. Para mga subscribers nila. Ang haba naman ito. Well, ang mabuti dito ay buti hindi na ginawa ng vlog ng Jamil. Ito, ang mabuti dito lumalaki na sila na hindi na nila ginagatasan yung drama nila. So, nangyari na ipaglaplapan siya doon sa babae. Meron pa daw torjaka na naganap. Naku, painit ng painit ang isyong ito. Grabe. Woo! Wala akong magawa sa buhay. At aapiran ko si Jayzam kasi nagawa niya ng paraan na hindi magalit sa kanya ng todo-todo. Yung babae, medyo inurong pa noon ni Camille doon sa pinsan. Yung pagsisi, siguro nga kasi matagal na kasi to na nabungkal lang ulit, parang napag-usapan na nila. So, parang nakaka-move na yung babae doon. Pero yung pag-explain ng babae, parang siya pa yung nagmukhang tanga dito sa sinabi niya. Yung mukha niya nag-explain ng lahat ng ito. Yeah. Biyali kay Justin, Camille nung nahuli si Jayzam. Ayoko na, ibato mo rin sa gym. Ayoko na magbayad. Nagbayad na ako dito. Tama na. So, may bahay sila. Siguro di rin, ewan ko kung kaya, di ko alam kung ano yung mga kontratang pinirmahan nila. Kung paano kung ako nag-break sila. Pinag-usapan na rin natin to dati. Yung sa mga dati nating videos. Paano pa nag-break? Kaya sobrang problematic ng mga channel na mag-jowa. Dalawa yan di ba? Okay lang ko isip. Pag nabaliw yan, baliw siya. Siya pa rin may-ari ng lahat. Pero pag dalawa, isa dyan na baliw, isa na gago, isa na bobo, isa na tanga. Paano yung hatian? At willing ka ba na maghati kayo? Maraming mga, napakakalat niyan. Problema niya niya, okay lang, mayaman naman na kayo Kung lulukohin ko si Maring Kim, ay Diyos ko, wala lang. Bakit ko naman lulukohin? Paano ko may mahal na mahal? Wala ko niloko mo pagdating na araw ba, balik mo. Eto, may pansampal ka na kami kasi hindi ko alam ano link. Pakotong na lang din. Sunod. Balik kay Michael Aldrin. Ibang cheat to hindi Hindi mo magagamit to po. Ano? Paano ba nakikipaglaplapan tong si Coco Martin po? Ito ang may pinakamaraming nilaplap. Kaya umurong ang dila. Galing kay Ashley, bakit naman ako makikialam sa issue ni King Badger, Change Oil, Merch, wala naman silang may tutulong. Tama nga naman, kaya ang dami mong abs Enjoyer ka. Maraming salamat. Tunay kang Chad. Sunod. Galing kay John Reyes. Finally, prank na discreet. Kulang yung meme mo. Lagyan mo nung ano ba yan? Kumpletuhin natin yung meme. Sayang. Andun na yung konsepto mo Gatasin! Tama ka dyan, grade. Sunod. Galing kay Ash. Some things are worth hurting. Naku, ito yung laplapan exclusive. Sabi ako. At gaano pa kainit yan, yung gatas na yan ay sisip-sipin natin. Kaya hindi halata yung init niyan kasi mina-microwave So kasi pinagkaiba ng microwave to toaster, ang microwave, yung tubig lang o yung water molecules lang yung umiinit doon sa loob, di ba? Parang poke yan. So,
Ba't kailangan mong gawing bastos, Pao? Ano ba? Yan naman, di mo matatalo to. The world gone on and live on Gerald. Ang hari ng conquest. Humingi ka muna ng tips dito, Jay. Sabi ito ang pinakamalakas dito sa Pilipinas. Manood ka niyan bago ka umalis ng bahay. Mga ba to? Ito yung rapper, diba? Doggy, Fowler, Badger, di ko alam. Okay, Jay Zap. Ano ba? Hindi! Gago talaga kayo. Ako, sila Kong na lang natitira. Ito mas matibay ito kay Kong. Hindi nyo matatalo yan. Dalawang yan. Alam mo, dahil sa YouTube, kinailangan ko pang kilalanin tong mga to eh. Alam mo yun? Wala akong choice, man. Ito pa rin ang pinakamatibay na mag-jowa sa harap ng screen. Andito lahat ng mga pangarap ko. Kay Carla, mga lost couple influencer na regain social. Meron palang relevance ang social media. Kaya Secret, may issue, Jamil. Issue Jamil na alam ko. Siyempre, di mo pa tinapos to. Nakadi anong kahihiyan dyan. Nakakalima na pala akong video sa kanila. Pucha. Ito yung isa sa mga nagsimula ng channel ko. Ito yung mga 2018 po. Basura pa yung camera ko dito. Sobrang mas malabo pa to sa kinabukasan ko eh. Ito is Jamil Fake. Sobrang kabado ko nung ginawa ko to eh. Kasi ang laki ng fanbase nila. So okay lang yun. Mga bata lang naman yun. So hinaya ko na lang kasi hindi ko lang naman sila pinagtiripan kasi kupa lang ako eh. Okay? Kung papanoorin mo yan ng objective ka, hindi dahil super fan ka, ay hindi mo naman na hindi lang ako nandito para manggago, di ba? Ginaya ko pa yung font nila doon. Gaya ko pa talaga yung font nila dito. Hinahanap ko kung anong klase to. Eto puta, hindi ko to pinagkakitaan itong 3AM. Halos mag-1 million views. Hindi ko to pinagkakitaan kasi sa Lecheng X-Files na sound na music soundtrack. Diba? Sa dulo ng araw, wala rin ako nagatas. Parang kalahati lang nagatas ko dito. Pero nag-enjoy ako dito dun sa Mandirigma comments. Yeah, itong bobo ka. Ito yung unang beses ko mag-enjoy sa isang video na hindi pilit. Galing kay Kronos. Pansin ko na lahat ng couple prank channel nag-react si Tito Paul nagbe-break. Hala, meron ako kapangyarihan! Magre-react ako sa Guerrero. Guerrero family. Gago talaga kayo. At panguli, ano to, Johnny and... Yun po! Tsaka meron din. Meron din video na meron akong paki. Next is Johnny Antelone of the Philippines. Eh! Puto mo nga pala. Lalaki noon, lalaki ngayon. We speak 9 out of the 86 languages in the Philippines in the some 200 Yung iba lalaki may siyam na babae. Ito naman siyam na lengguwahe. Isang kapal. He's also, just a minute, John. Kita mo po na inlove na agad sa kanya yung host. Exercises on April 1st in the Philippines. Mambababae. Too bad because he's valedictorian of his class. Chairman of the Debating Society, babae editor of ako, the school tumutulo na newspaper, ligid ako sa'yo, president Johnny. of the student council, and I can't tell you how much else. We're sorry, you'll miss it, Johnny. You'll be on a plane on the way home. In Europe now, how about the Voice of Asia? Well, speaking for the Asians, I can say that some of the points that bring the greatest resentment between America and the Asians are these. First of all, you have a desire to run everything from the Asian point of view. And second, you bring with you an aura of superiority which greatly infuriates most Asians. You have a smugness, a complacency that infuriates us and makes us think that you consider yourself the best people on the top of this world. And then, the other point is that you have so much inconsistency in your foreign policy all over the world that most Asians do not know what to expect from the United States. We live from day to day in a state of jitters, not knowing whether today you're friends with us and tomorrow you sell us down the river. And then the fourth dapat mga point issue pinag-uusapan. is that in Wait lang. Na-imagine mo ba ako, ito yung pinag-uusapan natin. Tapos ito yung nagiging issue sa internet. Ito yung may 200,000 shares, 300,000 shares, diba? Masaya sana noon, pero diba, ganun talaga ang social media. Pero gawin nyo tong issue, sabihin nyo merong nilandi si Johnny Antillon, nag-break ng jowa. Dali! Gawa kayo ng conspiracy sa internet, kayo na ang pag-asa ko. helping us, we believe that there are catches. There's a catch in lagi may everything we kapalit do. pag tutulong ang ibang I will bansa. not say that this is true, but we believe it very much. Yeah, may ganun talaga aura. Yes, Peter. One misunderstanding between Britain and America, most British people love to laugh at Americans.
Well, Kasi mo ba, diba? Ang dami taong bilib na bilib sa mga Amerikano. Eh, ito nga, sa British ka, pinagtatawanan sila for fun. O, ayos lang yung respeto, diba? Pero yung masyado kang bilib na minamaliit mo yung sarili mo, huwag mo kukunin yun. Respetuhin mo yung sarili mo, kakayanan. At dapat paghirapan mo din na maging isang tao na respeto, diba? Magkaiba kasi yung nakukuha mo lang kasi kalahi mo to o kalahi mo yan. Maganda yung pakikinggan ka, ito yung isang tao na i-respetuhin ko. by laughing at the Americans, we cheat ourselves into thinking that we're your equals. Cheat na naman ako, naging intercorrect talaga ang iyong issue na to. Bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa pamilyang Ang cancer. I wonder if that fairly penetrating observation is applicable na-penetrate elsewhere in din. the world. Ni I Jaysa. would say that Sorry. Asia, because Asians have never felt that we needed psychological tricks in order to place ourselves on a par with America or any other country. We believe that we have points where we are superior and that we do not have to look for other points where we are inferior. We recognize that there are some points where you're high, some points where we are high, some points where you are low, and some points where we are low. Dati! Would you say that feeling Ang of init naman! superiority- Init naman ang tsaa na to. Would you say that that feeling of superiority is just as prevalent among Asians, their superiority, as you find the Westerners feel their own superiority? Yes, in fact, you mentioned that now when an incident comes to my mind. I met a boy one time from the Western Hemisphere, I should say. I shall not mention Jaysa met a girl one time in Highland Valley. the names. And, Hindi ko and one makalimutan night dito he told me while we were in the same room that he Oh, considered naku, the room. Naku, laplapan sa room. most Sorry. Asians as racially inferior, mentally inferior, psychologically inferior, physiologically inferior, inferior per se. And it general. struck me, it surprised me, because just a few years ago, I had heard a Burmese boy use almost exactly the same words A boy from Burma from Burma. used the same words. That is What right. did he say? So ito yung sa Asia pa din. Ito ang Burma, ito ang Pilipinas. Ha? He said that you were immature, shallow, unperceiving, unperceptive, and words like that. And that Can you the see? Asians were the superior ones. That is right. Well, one way of Baliktad. finding out whether we are or not is getting together and knowing each other. But what's your point about feeling that there's a catch in everything Americans do in Asia? I'd like you to explain that to us. You see, Asians look at the United States helping other countries in this way. In helping other countries, you make them so strong that they become powerful competitors or may become powerful rivals. So, Now, mga this is resources. like slicing your own throat. Yeah. We can hardly believe that you would do this Yeah. without some ulterior motive, so that we believe that anything you give with the right hand must in Kukunin sa some way be kaliwa. shadowed with the left. Oh, Yeah, wait a minute. idiomatic express. Ito ang ngiti na alam mo po, ang ganda ng pagkakasabi ko. Doon! Woo! Jai. Well, Agad, masarap siguro yung feeling na may mga tao talagang nasasabi yung hindi mo masabi, diba? Sa mga salita. Gaano pa kaya kalalim yung tama nito sa'yo pag Tagalog yung pagkakasabi? Meron kasing psychological na epekto ang pag-iiba ng lengguwahe. Di ba, kung mapapansin mo, marami tayong mga balikbayan dyan na 1-3 buwan lang sa ibang bansa, pag nagsasalita na uli dito sa Pilipinas, ay nag-i-English sa parang galing-galing nila. May mga ganun talaga. Meron talagang study o psychological effect yung pag-iiba mo ng lengguwahe. Minsan, nag-iiba yung personality mo kasabay ng lengguwahe na yun. You knitting your brow, John? Well, I don't quite see that the way he says this, Yung nga. there are misunderstandings on both parts, and yet I don't quite think that we do everything with an ulterior motive. O, galit na yung But Amerikano. then, don't we treat, when we find our own neighbors in trouble, don't we treat them in exactly the same way in which we help the other peoples of the world who are less fortunate than we? by the way, when I said I did not use that I believe it. I said that is the general feeling in Asia, that there is something, a catch in all your motives and in all your purposes in Asia, and for that matter, throughout the world. You see, it may or it may not be true, but it is a fact that such a feeling exists and persists, and that is one of the greatest points that separates the East from the West. Siguro magandang analogy dito yung lahat ng lalaki, lahat ng babae. Diba? Lahat ng lalaki ganyan. Pag ilalahat mo isang bagay, mahirap i-persuade ang isang tao kasi nga isa siyang malaking generality, siya malaking sinasara mo na agad yung posibilidad sa isang aspeto. Kaya pag sinasabi, may pagkakasabi dito ni Johnny Antilio na hindi ko sinasabing tama yun o totoo, pero isa tong pakiramdam
na pinag-uusapan sa masa, na pinag-uusapan ng iba't ibang tao. Ayoko mahuli kay Johnny, syempre po, siya competitive. Iba kasi pagiging toxic sa bulag ka lang sa katotohanan. Sobrang daming baduy na tao gumagamit ng salitang real talk. Wala na siyang meaning sa akin. Do you feel I'm sorry, go ahead, John. Well, what are you going to do about it? Do you think you can do something to... Ba't parang ano gagawin mo dito? What are you gonna do about it, ha? Laki-laki namin bansa. Anong gagawin mo? Gusto ka namin tulungan. Ito, pera po. to dispel this? To dispel this is not our part. Yeah, Since we suspect you, it is for you to make advances or to do some things that will cause us to believe you more, to trust you more, to feel that you're capable and worthy of our trust and confidence. Well, but for example, Johnny, Gusto ko yung nangyari, napunta sa kanya yung ano, at saktong-sakto na nasa gitna siya nung debate. Kaya tita may trajectory nung film, pag ganun, papasok yung giving a usapan. great deal of aid to Asia. Kahit yung mismo host parang nakalimutan na niya eh. Binabalik ko talaga doon sa kanya eh, di ba? Nakakatawa. Yes, but you see, I will tell you. When you give aid sometimes to countries, you come there with that air, you know, where you say, well, Pang AIDS yung binibigay. our way is Sorry. best. Your way is not so good. And if you don't take our way, well, that's just too bad. But you see how you backward people, you don't know what you're doing. We know what we are doing. In other words, there are times when they force aid upon Ideals. us at a time when we do not like it. Or if they do not force aid upon us, you sometimes give us this aid without giving us a chance to participate in helping to build ourselves. Yun mismo. Binibigyan mo kami ng AIDS! Buka ka ng buka sa Highland Valley, nabibigyan kami ng AIDS. Kaya mahirap yung bigay ka lang ng bigay. Kailangan mayroong mabuo dun sa tao na gusto niyang tulungan yung sarili niya. Iba yung tumutulong ka, mabuti tumulong. Sige, may mga tao talagang hindi matulungan sa sarili nila. Pero kung lahat gagawin mo yun, magiging mga batugan at mga taong ayaw tulungan ng sarili. At mas mahirap yun. Mas long term na mas mahirap yun palaki kasi nagiging tamad na sila tulungan ng sarili nila. Nawawala na yung, joke. Yung motivasyon na, pucha, naghihirap pa din ako. Kailangan ko pang maghanap ng paraan, di ba? America Yun lang tended to naman. employ big business tactics in world international politics. I'll clarify that point. For instance, in the few years after the war, you helped other countries and you gave them large gifts. But you should remember a wise saying that charity has a bitter taste. And you gave it as if you were giving out alms. But today you have a better program, I think. You give us a chance where we put up 50% of everything you give. And that makes us feel much better. It gives us a feeling that we're participating in this program of helping ourselves. When you talk about Tas sandali lang! Ito ba gusto kong pinag-uusapan talaga? Pag masyado mo pinapadede. Di ba parang ang feeling sa Amerika, di ba? Mga kritisismo to sa Amerika eh, itong debate na to eh. Na kada padede namin sa gusto namin maging dependent kayo sa amin. Gusto namin, wag na kayong mag-isip. Wag na kayong maghirap. Nandito ang Amerika, galing sa langit para tulungan kayo. Aming kabutihan. Tama yan. Halika nyo aming kamay. Tama. Hindi masama tumulong. Pero lagyan mo ng limit, lagyan mo ng hangganan yung tulong na yun para maalala ng mga taong tinutulungan mo na kaya nilang tulungan ang sarili nila. Gusto namin kayo tulungan habang buhay kasi ayaw namin kayo umigting na magiging kalaban namin kayo. At hindi lang sa Amerika, kahit anong malaking bansa na gustong tumulong siya, kailangan mo lagi isipin yun. Mapa-China man yan, Japan, kailangan isipin mo yun. Hindi porket galit ka lang sa Amerika, bias ka na lang nun. Dapat objective ka, di ba? do you also distrust British motives, or is it Yeah. just America? Yes. I would like to bring out the fact that one primary reason for our distrust of America is our distrust for Britain and France and all those countries who went to Asia and exploited their poor little brown brothers. Yung mukha niya, ang asim. Siguro, pero gusto ko to host na to eh. Hinahayaan niyo magsalita eh. Yan ang magaling na host. Lalo na pa nagde-debate ka. Tamo paano niya hinimay ni Johnny. You know? Basta isang maginoong paraan. Sinabi dito ni Johnny na nagsimula nga yung suspicion namin sa Amerika, lahat ng mga bansang pumunta sa aming lupain. Diba? Sa mga nag-abot ng kanilang mga resources, sa kanilang mga matatamis na mga pangako sa aming bansa. Kaya huwag kayo magkukunyari na parang kasalanan to ng Amerika. Kasalanan to na lahat na nangingepal sa aming bansa. Hayaan nyo kami lumaki sa sarili namin paa. Di ba naalala nyo yung mga kasabihan to, may mga bata na lumalaki na parang sana mga subscriber ng Jamil, ganun din.
wag mo siyang kausapin na parang baby. Parang, kausapin mo siya ng parang normal na tao. Kunin mo nga yung baso mo, ayusin mo yung baso mo, linisin mo yung ugasan mo yung pinggan mo, lagay mo sa, diba, i-flush mo yung toilet, yung mga ganon, hindi yung gagawa niya, kasi lalaki siyang abnormal, kasi hindi, kahit kailan, hindi siya nagbanat ng buto, hindi siya nagbanat ng kokote, magiging stunted yung growth niya, diba? Hindi gagalaw, kaya kailangan gawin niya sa sarili niya, ganito rin sinutukoy niya, nagtulungan ng sarili natin. Exploited them. Okay lang, nakalimutan ko na yung issue kanina po, We gave them a lot of things, but we took back in return. That's why when America gives you so much, gives Asia so much, the Asians think they must want something in return. Now what is it? Now look, Peter, when you say that you go to Asia and you didn't exploit it, what do you mean? Look, when you went to Malaya, for instance, Yes. did you give them a chance to be educated on the same level? Did you give them public school education? We're Did you give them a educating chance now. to be? Did you give them a chance to be educated in technical schools? Yes, you said you're educating them now, but Well, now noon. it's too late. You have allowed the distrust and mistrust to build up. That I admit. That was Oh, Victorian. shit! Isang puntos! Okay guys, pambeses para sa laban na yun. Hindi lang pala isang puntos. Dami na palang puntos ito. Kung ganito lang ang flip top ka, yun! Nakakagigil! Kung meron maibig sabihin pa ang real talk, ito ang real talk. Hindi yung angasan at murahan. In Georgian and Edwardian England. Whether it was Victorian, Edwardian, That's or before Georgian my England, I'm not blaming you. No responsibility for what my country did before I was born. All right. Hindi, pero hindi. Tama nga naman, di ba? Ad hominem, huwag mo sisihin ng isang tao kasi kung ano siya, di ba? Pero yung mismo action na yun ay isang katotohanan at hindi mo dapat ibaliwala lang yun dahil hindi ka responsable doon. Ikaw, Mr. UK, ay produkto ng mga gawain na yun, di ba? Yung resources, yung cost of living, yung resources na umigting ay nagpaganda ng buhay mo, di ba? Kahit hindi directly sa iyan, yung mga nakapaligid sa mga gamit ay mas madaling nakukuha kasi mas maganda ekonomiya, mas privilege mo yan na kailangan mong dalin. Hindi mo pwede ibaliwala lang kasi hindi mo kasalanan. Kasama ka dun. Parang weights yan eh, nadala-dala mo, di ba? Nagpapalakas ka na mag-iisang individual. Please say that those facts did exist, and those facts still color our present I relations. grant you that. I don't want to cut off your discussion on British imperialism, but Don't you think, Eric, that if you follow this individualism to its logical conclusion, you will soon lead yourself into a state of, shall I say, anarchy? Or a state where 80 million people have 80 million parties and they can't agree on one single darn thing? There's only 40 million people in France. only 40 million parties. 40 million parties. Yes, sir. What do you want to say, John? Well, look, Yeah, kasi isa yun sa mga isa siguro yun sa mga konsepto na nag-igting sa Amerika yung individualism, di ba? Na ako, me, di ba? Facebook, iPhone, di ba? Ako, di ba? Ako ay isang karakter na may sariling personalidad, may iba't ibang kulay at iba't ibang mga gawain. I think you have to understand that America is a composite of all sorts of national groups, races, and so on. We came here. We did Ito ba sila ang English, sila pa yung mas magaling ilapahin nila. Malaki rin kasing bagay dito yung sa mga sasabihin kong ito ng mga pinagdadaan. O tandaan mo, kung bibigyan mo to ng context, so ito ay 1954. Napakatindi ng racism nito. Ito yung mga wala pang cancel sa Twitter nito. Kanya-kanya pa lang yan. Di ba? Mga nalalaganap yan sa kanilang mga circles, sa likod ng mga iba't ibang mga pinto, yung kanilang mga prejudice na nakukultivate kasi nga nakatago pa eh. Hindi pa sila nakikita sa buong mundo. And what about the implications from the rest of you? What about the implications of Eric's point that we care too much about that everybody likes to be alike? We care too much about the common man, and that the person, the real individual, the uncommon man, if you will, doesn't get enough chance. Do you think that's true? I think that in some way it could be true. I could point to one instance, for instance, in your public school education. You put so much emphasis on mass education, and you put double the emphasis on mass that you do on education. You allow students to clog the public schools without dividing them according to their mental ability. So what happens? You put a genius and a moron in the same class. And what happens? In order for the class to proceed in a sane manner, you have to cater down to the moron. With the result that you pull down this poor genius, make him frustrated, give him very little chance to advance. And you know that there is nothing that stifles intelligence so much as restriction.
strangling the intelligent person That's in the right. embryo. So that you Yeah, might see no. that there is a sort of educational suffocation in America. Kailangan ko mo nang bulat-latin yung sa isip ko. Tama nga naman yun. No? Pero di ba, ngayon, syempre ngayon, meron ng mga cream section, di ba? Nagbabatakan sila pataas, pinapalaki mo yung gap sa gitna eh. Nung pinakatanga sa pinakamatalino, di ba? Ngayon, ang nangyayari, negative effect. Iniisip nung matalino, sobrang talino niya. At iniisip naman nung moron dito, ay sobrang bobo niya. Ngayon, hayaan mo yung moron na pagalingin ang sarili niya sa mga ka-level niya para maramdaman niya para maramdaman ni halaga niya talaga. At ganoon din dun sa matalino. Tandaan niyo, ang talino rito ay generally speaking, hindi lang dahil mataas ang grades niyo. At para maisip din nung quote-unquote matalino kung ano ba talagang ang halaga ko. Sobrang galing ko na ba talaga? Kaya ang daming taong late na lalaman na bobo na pala sila. Masakit kasi yung feeling na kala mong galing-galing mo, tapos pagdating mo sa isang parte ng buhay mo, ay, ang dami ko palang kapareho lang. No, ngayon, sirang-sira na yung confidence mo agad doon kasi, di ba, nakapatong siya sa isang manipis na salamin na winasak ng totoong buhay. Kaya nakakatulog yun, hindi pa sa parehong party na yun. I think I have to be sort of defender of the American system. I haven't noticed that. I think that the American system gives the opportunity to the more advanced pupils. For instance, I've noticed the honor classes in the schools I've visited. I've noticed the advanced classes in which, for instance, math advanced, they give the more gifted pupils the opportunity to get much more that what they can get. Actually, this is not true because except for a few exceptional schools like science schools, when they are the rare exceptions, you find that pupils are admitted into a classroom without any regard for mental ability, no grading into A, B, C, D, or E, and no adjustment of teaching ability to the type of mentality you have. Johnny, and Johnny, sorry, go ahead. How much do you know about this? Have you made an extensive survey of this? I wouldn't call it an extensive survey, but as you know, in sampling opinion, you do not necessarily have to ask everybody, but you get a cross-section of opinions. So what I did was to talk to several principals, ask them if this method of giving entrance examinations in public schools is a widespread or a national practice, and they said no, except for certain schools like vocational schools, where they have to judge your aptitude. Those are the only kinds of schools where they give you entrance examinations. So you see, I sampled educational authority, people who ought to know. John, Dahil wala pang mic doon na pwedeng hawakan ito lang. Si Johnny Antillon yung parang second boss. Nakakalabanin mo dun sa laro mo eh. Kung si Raul yung unang boss, ito yung pangalawa pag naubos mo na yung buhay niya, may isang pang health bar na lalabas. Ang dami mga ganitong palasiya po nakikipag-argue. Ang dami kasing bobo sa... Well, sabihin ko na sa Facebook, okay? Kasi yun doon ang masa eh, okay? Bobo na hindi yung dahil walang alam pero hindi marunong makipag-argumento. Kahit napakasimpleng tao, kung marunong ka makipag-argumento, panalo ka na agad sa buhay. Kasi ibig sabihin mo, marunong kang maghimay. Kumbaga pwede kang magluto ng masarap na putahe kahit hindi ka chef. Parang ganun, ewan ko tama yung analogy, pero parang ganun yung feeling eh. Ewan ko, wala akong script. Yung tulad nila, wala rin tayong script. At magandang may pag-cross-sampling ka ng opinion dahil pag kunyari bias kasi sa isang bagay. Kunyari, paborito kong kulay ay pula. Pupunta ako sa isang grupo na mahilig sa kulay ng pula. Ano pinakamagandang kulay? Pula! Siyempre, pula talaga kasi ang pinakamagandang kulay. Di ba? Pag hindi mo na ilalaban yung opinion mo sa iba, hindi mo napapaganda yung argumento mo. Kaya huwag kang matakot kung yung opinion mo ay mali. Di ba? Ganon din ang tingin mo sa... Para sa kung ang tingin mo sa Jamil ay mga kupal na puro bata lang ang manonood, di okay, ilaban mo sa mga fans nila. Siyempre yung mga fans nila may mga isasagot, hindi lang naman sila puro ganon. Nagbabago na sila. Johnny, Enjoy na naman, abutin na naman ng kalahating oras to. what about I think the government? whole of the free world watches every move that Washington makes. It's the political barometer of the free world. Come. I think it is, Johnny. The political barometer of the free world. You don't agree with that? I would say that. Okay. Mas more kiramdaman ng mga bansa sa isa't isa, yung pressure nila. No. So, Barometer in what sense? if America decides on one thing, then it's advisable for the rest of the free world to sort of tag along behind America because America's paying out so much to the rest of the free world in aid. That's probably the catch. Oh, but No. Peter, we don't pay it out. We don't expect to be
dished back something in return. What we realize that we are more fortunate than a lot of peoples in the world, and we try to help them. We don't dish it out in expectation of getting... Sayang lang kasi kung ikukumpara siya sa lahat ng mga kausap niya, hindi siya kasing galing nila. Magaling siya kung magaling, pero not in a general sense dun sa level ng mga kausap niya. Sayang. Kasi sila ang nasa pressure nito eh. Siguro ewan ko na pressure siya sa, kasi alam nila ito yung mga kritisismo sa Amerika, baka na pressure siya ng barometer nila. in return. Yes, but there is that mistrust, as Johnny said. All the money's coming in. With the right hand, you've got to watch the shadow of the left hand. That's right. That's what I think the shadow of the left hand might be. Natutuwa siya na ginagamit yung term niya. Yes! Oo siya. You've given quite a lot of trenchant criticisms of the United States, and John is outnumbered here, 4-1. Would it be fair to ask you... You ask me, when is Asia going to get an Asian Federation? That time will come when each country in Asia is confident that being a member of an Asian Federation will guarantee her not being dominated by another Asian country. What sort of future? What long-term future Ito may are you ASEAN. looking Wala pa for? itong ASEAN nito eh. Kailan ba nagawa ang ASEAN? This is 1950th anniversary. So kung 30 years to, minus to, ito ay 1967 sila nabuo. Ito 19. So tama. Isang taon lang. A decade after nito, itong in the interview, nagkaroon na ng ASEAN Foundation. We're looking toward the time when we can disregard countries like India. Because look, if they go into a federation, an Asian federation, they will naturally dominate that federation. And we don't like that. We want to wait. We want to wait until the time we are strong enough to be able to tell India where to get off. And we, and we think that days in far off. Today we prefer unilateral agreements with the United States, single agreements, where we can trust the United States, at least my country can. Tama nga naman, kung gagawa na ngayon, kung gagawa na siya sa moment na yan, di ba, ng isang ASEAN Federation, malulugi ka sa mga malalakas na Asian na countries, di ba? Lugi ka, sila yung mga boss kasi alam na nila yung ginagawa nila. Kaya gusto niya nito mangyari ay hayaan niyo muna ka maging nakasabayan kayo. Para pag nakikipag-usap tayo sa mesa, di ba? Sa mesa ng usapan ng mga mangyayari sa federasyon na to, ay may masasabi kami, hindi para mga aso, para mga taong, di ba? Yan nga, pag ini-stud kasi ng growth, pag puro ka lang tulong sa isang bansa at hindi yun nakakatulong. Hindi lang sa bansa, kundi hindi rin yun nakakatulong sa isang tao. One country is afraid to be less powerful than the other country, that's why they don't want to join the EDC. The same with the Asian But so what? Don't you trust each other? Aren't you friends? Does it matter whether he is weaker or you are weaker? So long as you help each other, don't you trust each Aren't other? you friends with India? Well, no. No, well, we are friends. Not very. Ang ganda nun. Kasi nagtatalo kanina yung dalawa dito sa kanan, yung British tsaka yung French. Sabi niya, ikaw nga, trust mo ba India? Di ba kakasabi lang niya na masyadong malakas sa India, so mahirap makipag-friends kung uutakan ka, di ba? Sana kung ka-level ka. Para mas maintindihan mo yung mga ulterior motives, di ba? Parang, kapag isang college student, ang isang high school student, mas inosente yung isang high school student kumpara sa isang college student. At may mga masasabing college student na mawawala, mabablindside-an yung high school. Sige, sasama ako dyan, pupunta ako sa ganyan, o gagawin ko to. Kasi di niya naiintindihan pa kung ano ibig sabihin ng mga maliliit na mga terminong yan, o mga, pwede mo isipin yan sa kahit ano, diba? Baka daling ka sa Highland Valley o kung ano man, basta mga ganon. In the words of the Englishman, touche! I would say that beside the Asian situation is different. Each country, most of the countries in Asia are trying to gain a distinct personality. So we cannot afford to join an amalgamation at this time. Because that would erase our personality entirely. And you don't that is think what we feel. You don't think from what Eric said that France is trying to maintain a distinct personality of being individualistic and different? They can come in a federation because they already have distinct personalities of their own. It is just a meeting of friends. Whereas if Asians come together, Asian countries which are new, that would be just like running one piece of hot plastic into another hot piece of plastic, and we don't want that. Yeah, magiging isa siyang, hindi mo na maintindihan yung identity mo. Lumalapit doon sa mahjong ng mga matata. Ano yan? Alam ko pangkalso to sa pintuan. We want to build a personality first and then join together. Stunted growth niya kasi. Indochina a moment ago. Tulong na Have you tulong got a eh. 30-second solution Naging tanga na kami. for America as to what she should or Tama yan. shouldn't do in Indochina? After the war, and the Filipinos really began to, the Americans left completely, and the Filipinos really began to deal with the problem themselves, and now Magsaysay seems to have it pretty much under control. That is true, John. Because when America left us to
remove the communist threat in our own country, we had a country Johnny. to fight for. I'm sorry, that's a good note to end on. I think in all fairness to the students who have willingly expressed many of their criticisms of the United States for napakaganda. our Tama na, meron siyang bansang ipinaglalaban kasi. God, buti na isiksik ko to sa usapan natin kanina kasi nagkaroon ako ng gana. Nagka-motivation ako po. Siya matutuwa si Kuya Morendon. At doon tatapos sa ating lalaki noon, lalaki ngayon. Sana nagustuhan. Kung gusto nyo pa na mga ganitong klaseng video, i-like nyo na agad yan. Kami inabot ng video ko. 1 oras na ako nagre-record. Minsan lang mangyari yan, 1 oras okay, kasi ang tagal niya ni edit, ang haba niya. Kaya pasensya na kung medyo simple yung mga edit ko para mailabas ko agad. With a like, maraming salamat Mr. Johnny Angelo sa mga sinabi mo para sa ating bansa. Sana marami pang tulad mo ngayon na mabigyan ng spotlight sa panahon ngayon sa Facebook. With a like, share sa mga mahilig magdebate sa Facebook niyong friends at huwag niyong matang subscribe. Paulo lang.